ginawa ko dun sa pusa guys, kasi 'di ba 6 yung pusa namin. 2 na lang sila. Ayan. Hindi ko alam kung nasaan yung iba. Tingnan mo naman yung ano guys, oh. Yung baby pusa. Yung baby Mingming. Sobrang niyang payat. Humaba yung katawan niya, sobrang payat. Kasi nga ano, walang kain. Yung 4, hindi ko alam kung nasaan na sila. Ang dami kong ano, wawalisin. Magsisiga ako mamaya. Dito nilinis ko na kagabi kasi parang ano, ang daming yung mga dahon-dahon na laya, yung mga tuyot na dahon, pinaghahakot yun ng ibon kasi parang gustong maglagay ng nest dyan, no? So, nandito lahat sa lamesa, ito na yung tilapia. Luto tayo ng escabeche, tilapia. Natag-isa lang kami ng mama. Palalamutin ko lang konti, then piprituhin ko na yan. Uy, napit na matuwad.
Yummy. Ah, oy. Nakachamba na naman. Ay, kalami. Okay. Maaso nga hapon. Nagdaob naabtan og ulan. Dili man ulan ka ng talig kuan ra man no, murag islight ra no. Ambon. Dili ulan na gid pod kay nabasa pod baya. Nakaligo ang mga halaman. Nalipay ang mga bulak kay na bubuan. Talong seedling. Mga 2 weeks pa. 2 weeks pa ni ma before itanom ma? Before itanom ning talong? Pero abunuhan na nako ni. Abunuhan ko to bukas. So, kasi wala na kaming tanom na ano guys, yung talong. Na-miss ko nang mamitas ng talong. Yun pa pala ililipat ko pa yan sa mga seedling cup. Gigamit na ko guys is yung seedling, salad cup. Yan. Sobrang tagal to masira. Kahit ilang beses mo pang gamitin yung cup. Hindi siya lugi sa price. Naglagay ako ng mga planggana kasi umulan nga. Huminto din naman agad. Nakaipon na ng onte pang dilig. So, maying hapon ulit sa tanan. Buhay probinsya si Mama na Facebook.